For today's vlog, mamaril kami pinganin yung baby. At ito nga, kasama ko si Junjun, ang shooter ng San Sebastian. Ay hindi, dinaanan natin balas at linagyan na ng bala sa Tagalog. Ayan. Tingnan muna yung bibe kung saan banda, kung noon labanda. Ayan. Itsulapin king gilid. At ito nga, sinisipat-sipatan muna niya. Ayan o. Para ma-shooter na yung bibi sa buntok. Ayan o, linawin o talagang diretso mga guys. Ayan o, para shooter na talaga. Bangka dito ay lamulay, talagang bardala. Kanya banda rin guys, pamulutan. Tamulutong pesos, so kaya kaldereta. Tapos dinamin dita ka tomato sauce. Para mas malasang malasa, tapos lagyan mo na sili no. O itapin mga kasipag. May surbolya buntok, ayan o. Nanghalgal yung bibe, ayan o. Nanghalgal talaga siya, solid, tinamaan sa ulo. So yan mga guys, may kametong tanan din, may kabaril ng metong at mamarila pa si Bayo pamentong. Ayan, kaseryoso ng Junjun, pamarlano talaga kasi rin bibi. Anta may kapulutan kami, kalakalala mo po ito mabarilangan din, makamukha ng tamokin. Ayan o, nagpo siyang bagya, ayan, medyo maluwat siya mupin mga guys. Po tama, hindi kayo manalben huwag kayo masyadong mainip dahil sinushooter niya maayos yung bibi para matamaan sa buntok. Ayan nga o, medyo gumagalaw-galaw, tinitignan niya yung pwesto para matamaan sa buntok. At ito nga, malapit na yan mga guys. Ayan o. Siyempre, sinushooter niya ng maayos para talagang solid yung tama. Hindi siya mamumulay. Kasi pag hindi yan, hindi tinamaan yan. Tatakbo at mulay. Ayun, tinamaan na nga talaga siya. Ayan, sapul talaga siya. Kanyamanan yan, Diyos ko po. May sapulya buntok. So yun, pumunta kami sa gulot. Kasama ko nga si Barok, ang summa cum laude. Ayan, yung ano pindet ang bibi. Ayan o, yung bibi, ayan. Napuruan talaga mga guys. Ayan o, sapul sa buntok o. Ayan, kinuha ko na siya. Kaya maya bubulbulin ko na yan para mailuto na mamaya. At ito nga, yung isa nabuhay pa pala mga guys. Tinamaan na sa buntok pero nabuhay. Tapos, ito, may kawaya-kawaya kitang kendulo. Ayun, babaralin ulit ni Junjun para masabol talaga at mauli para di na tumakas. Ayan, sinushooter niya ng maayos kahit malayo. Tignan natin kung mababaril niya talaga yan. So ini guys, makapwesto na yung ni Junjun kanini. Ayan, para barilin talaga yung bibe. Kasi nga gumalaw kanina, tumakbo sa tubig, kaya may mulay yung bibi. Ayan nga, hinahantay-hantay mo ng matunod para hindi siya mamulay sa tubig. Ayan, tatargetin ni Junjun yan para masabol sa buntok. Ayan na nga, nakapwesto na si Junjun. Tignan natin kung mababaril na yung itik. Ay, bibi pala, sorry. Ayan, ayan na mga pwesto na yung mga guys. O ito, tira na, sinipla dyan mo. At dahil hindi nasa puli Junjun, ako naman ang babaril. Ayan, nakapwesto na ako. Lawin nyo yung barrel yan yan o. May tura niya pin guys, meteo. So yun guys, tinamaan ko kanina yung bibe, yung nagkawaya-kawaya sa gulot, yung tumakbo sa gulot, tapos tinamaan ko sa buntok. Ayun nga, namatay na, kinuha ni Barok. At itong mga kumuha na rin kami ng native ng manok dito. Ito nga yung manok ni Hapon John. Ipandadagdag namin sa pulutan mamaya yan, tsaka yung bibe. Luluto namin ng adobong pesos. Kanyamanan pamulutan, sosyal. So yun mga kasipag, kinuha na ni Barok yung nabaril kong bibe dun sa gulot. Ayan, dala-dala niya. Tinamaan ko talaga sa buntok yan mga guys. Shooter na shooter yan, kaya hindi siya makakatakbo at makakakaway sa likod. Ayan nga nabasa ng uran si Barok, natanggal siya ng uran. Napakalakas pa naman ng ulan. Ayan nga, papunta na siya dito. At mamaya-maya, ibubulbulin ko na yan. Tapos i-adobo na natin yan para meron tayong pulutan mamayang hapon. Ayan, share ko lang naman mga guys. Please like and follow and share. Shish!